maugma. Maugma ako kanyan dahil dito riyan mga ano ko. Riyan sa mga kamag-apo. Riyan sa kaya mga tugan. Down sa mga kamag-apo. Kung dito ako kanyan. Salamat sana sa inyo. Tapos no, ako yung bisita. Salamat sana sa inyo. Ang sa kuyang Luis, sa kuyang mga akin, gusto ko na ang regalo sa kuya. Gusto ko malaking bagay para sa kuya. Prayer. Hello. Agad uminda sa mata Diyos na sana alawing o kaya kulping taon na makamot sa kuya na birthday. Sana. Malaga na yan bagay sa kuya na pangajiyon sana sa kuya na gano'n. Sana
special message for you. Sa pinaka-sweetest na pagmahal na sa mong nanay, happy 71st birthday po. Nagpapasalamat sa lubos sa sakripisyo nindo sa mong kapat, kay tatay at sa mga apo nindo. Dahil man kamulot kayo malagpasan o tumbasan ang gabos na tinabang nindo sa mo. Ang gusto mi man sa nanay, napaupawag ka sa abot ng makakaya ni. Ang agad mo na sana maging mawang maray at malawig ang buhay nindo ni tatay para magkairibangan pa kita ni haloy. Pero di ko isasabi na sana mag-relax na lang ako ni tatay na nainapagparapulimahon ang mga bagay-bagay. Siniasin na magkakaiwa kakaan ni Angels at araw ko na mabubuot ang mga apo mo dyan na imana naman yan sa kong ibanay. Nanay, pasensya ka na po minsan dahil ako nakakaapod na sa sobrang busy sa trabaho. Pero hindi mo isipon o tandaan na ikaw ang pinakapaborito kong nanay. Pero seryoso na po, gusto ko lang pong malaman na nindo, nasa kada pag-apod ko, nasa kada pag-malawag ko ang boses mo, nawawaraan sa kong pangal. Tapos mundo ko, pero sobrang pumaw na po ako sa iyo. Tapos nangigis ko na pumikis ang kilikili mo. Sobrang nagpapasalamat po ako na kamu ni tatay ang nanay at tatay ni Nanay Carmen lang ang malakas. Ikaw po ang inspirasyon at gusto ni, kaya ingatan ni tatay ang sarili mo. Mahal na mahal po kita nanay, sana mag-enjoy ka sa dikit na handa na nakayanan ni tatay. Sa liwan, happy birthday sa pinakamaganda kong nanay. Sa balat ng mukha, mahal na mahal po kita, nagmamahal bunso. Hi, Nay! Ngirit na ka po dyan, day na magtampo sa mo. We love you, Nay. Happy birthday, Nanay Ming Magayuno. Salamat po sa gabos na pagsakripisyo dito sa mga tatay. Sa pagpanakulat nito maray ng mga aki. Salamat kahit kamo ang tinakligan na maging magmurang pinanawa ng aking day lamang ito'y may gawa sa ipaman. Sana taan kapalit ka murang na nadamulot pang pagselebrar kay bahan ni pati mga ako nito. Mas mauma kung maabutan mo pa ang ako sa tuhod. Pero, why not, Nay? Basta pari ka lang pero, Nay. Aramin po na minsan, naginanakit ka sa mo. Dahil minsan, dahil na itatawag sa portang sa imo financially. Pero, ang may papangako minamay tao sa imo ang samong pagpadaba at respeto sa imo ni tatay. Dakulaon po ang pagrespeto mi sa imo at proud po kami na kamo ang magurang ni. Sana po naging maugmaka sa pasurpresa mi ni ate. Pasalamat po kami sa kagurangnan na tinaan niya pa kami ng kaibahan hika, kamo ni tatay sa agaw na ini. Daw makarayo kami ni Ben. Pero yaon lang kami sa imo ni tatay na. Lugod ni padagos ni ama ng mga kapani. Maray na pagmati asin halawig pa ning buhay na. Salamat po sa gabos sa pagpadama nito sa mo. Liwan po na happy birthday ulit. We love you so much po and God bless us always. Ang nagpapadama sa imo at sa iyong magayon na aking mo dentista. Alright po, sa another surprise po para sa Pitutin. Happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Salamat sa nasa-sel, salamat sa nasa-tawag sa mga pupuntan, sa kuya tapos dito, salamat sa yan, salamat man sa ito, salamat sa kuya, sa pag-espito, salamat sa pagpupunta, salamat sa Pati ko niya na padala ako dito. Dun ka na sa mga sa kakama
Kaya, John, salamat man sa nasasaimot akong isa nagkapos ko dyan sa tikaw. Maski dahil kung nagkakating ko, pinatawaran mo ako. Ang pagmamahal mo sa kuya, sobra-sobra. Sabot kita tatay mo. Kaya ako lubos nagpapasalamat sa Indo. Kasi proud na proud ako sa Indo ng kulita. Ang kakuya pangarap para sa Indo ka mong nagkibo. Kaya nakula akong pasalamat sa Indo na ang pangarap ko ginibong Indo na magkaroon kainit. Maray man sa Indo mga kamugtakan. At sa Indo buhay dahil sa pangarap ko na kamuang naggibo ako. Pangarap ko rin kamuang naggibo. Kaya ito ang sa Indo mga pangarap sa buhay. Kaya sa gabos kong mga aki, pinapasalamatan ko sa kuyang mga tugang na yaon iti. Pinapasalamatan ko ngunyan sa kuyang mga makuapo, mga pamangkin, mga tugang. Salamat sa Indo. Kaya agmahan akong maranyon yan, sobra-sobra. Dahil ko istorya, dahil ko una-una na sa kuya ko niya na birthday araw kayo. Sabi nga ni sa kuya, kasubag ko na Edwin. Ngayon, soldang ko, ika ngayon manay misigan pang-imbita mo sa mga tugang. Muna ka man yan na nalitit niya, niluto ta. Sabi ko ma, kung siya ako punta mga tugang ko. At tungkol ko iyan sa diet. Sabi ko, basta yan ang pinag-ano sa kuya ko. Ang sa kuya niya kung kung sabi ko, magkakiripong kita na nag-birthday ko niya. Norin pa man niya kita magtiripon-tipon na kita bagay ako niyan, senior citizen na. Kaya tinakay ko yan kung umisangan na hariyo kami digdi kung ano man sa ito mga okasyon duman sa Tikawon. Yawon kami na sa Travis Pasiling duman. Kaya may ko na sa ng ibang hangarap maugma. Kaya salamat sana maugma ako nga niya ni Maray. Salamat po.